Nga naman di ay gaduda ka nga nailain si Bernard. Mama ko'y nabasahan ako sa cellphone ni Bernard. Nainiingon dito nga, tagay-tagay daw, tagay, tapos smoke, tapos pak. Tagay, smoke, tapos pak. Masa siya, wala mo ko kagits ko daan na. Siguro kauban na po naman sa kuan. Unya, mana bakit itong iyang kachat, oh? Bernard, miss mo ko, you miss my body, I'll touch myself. Wala ko kabaluhay na. Ay, palangin ako kasi nagbinuang nag-uyab sa kumbana, bantay lang yun na siya ba? Relax lang ha. Dili na siguro magbinuang si Bernard sa imo. May palangin rin ako kasi nagbinuang nag-uyab sa kumbana, bantay lang yun na. Ani, nga sa kaman to? Lakaw ko, muli ko sa buwan, salamat, Jen!